Hala! Sobrang nakakalungkot na araw ito para sa mga ka-enthusiast ng mga muscle car sa Amerika. Narito tayo ngayon para talakayin ang isang balita na talagang makakapagpaiyak sa puso ng lahat. Ang Dodge Chrysler ay nagpahayag na ito na ang huling araw para makabili ng 2023 model ng kanilang mga gas for red cars. Isipin mo, ang mga muscle cars ay hindi lang basta sasakyan sa Amerika, ito ay bahagi na ng kanilang kultura at kasaysayan. Sa mga lumang pelikula, napakaraming eksena na pinagbibidahan ng mga piston pumping muscle cars na ito. Mula pa noong 1950s, naging pamoso na ang mga muscle cars na ito at talaga namang bumuhay ng industriya. Nakapagdulot ito ng mga masayang alaala sa mga tao, kung saan may mga pamilyang nagsama-sama sa pagbibili at pagsakay sa mga ito. Ang tiningnan nating larawan ng pinagmula ng mga muscle cars, naisip ko agad ang mga pelikula tulad ng Smokey and the Bandit, na nagpalamo ng Pontiac Firebird sa isipan ng marami. Ang mga ito ay patunay na ang pagmamahal sa mga muscle car ay labis pa rin hanggang sa ngayon. Ang mga kabataan noong una na sumakay sa mga ito, ay naging matatanda na rin ngayon at ang mga alaala ay patuloy na isinasalin sa mga susunod na henerasyon. Ngunit ngayon, sobrang lungkot talaga dahil ito na nga, ang huling pagkakataon para makabili ng 2023 model ng mga muscle cars na ito. Napag-usapan ko pa nga ito sa isang kinatawa ng Dodge Chrysler at sinabi niya na ganito na talaga ang katapusan. Habang iba't ibang mga car companies ang nagsusuporta sa pag-push ng electric vehicles, EVs, tila wala naman masyadong demand mula sa mga mamimili. Bakit ito nangyayari? Marahil, dahil sa malaking impluensya ng pamahalaan sa mga car companies. Nabanggit pa ni Kelly at Sean ang non-legally binding agreement na ginawa noong 2021 ng mga US automakers at pamahalaan para maging zero emission by 2035. Simula noon, mas lalong naging aktibo ang mga car companies sa paglabas ng mga EVs. Pero sa kasalukuyan, hindi pa handang tanggapin ito ng mga mamimili. Sa isang malayang survey na ginawa ko sa social media, 82% ang nagsabing gusto nilang ang susunod nilang sasakyan ay isang gas-powered car. Kahit sabihin pa na ang mga car companies ay pumipilit na mag-embrace ng EV market, hindi may kakaila na hindi pa handa ang mga mamimili. Totoo ngang malaki ang potential ng EVs, ngunit sa ngayon ay hindi pa sapat ang demand para sa mga ito. Napakasakit na isipin na magkakaroon tayo ng huling araw para makabili ng mga muscle cars na ito. Ano nga ba ang susunod na mangyayari sa US auto industry sa susunod na tatlong hanggang limang taon? Ang balita nga pala ay mapapakamahalang hindi lamang ang Ford ang naghihiganti sa EV push nila. Inaasahan na maghihirap din ang ibang car companies na sumusunod sa trend na ito. Hindi maiwasan na maalala natin ang mga nakaraang ulat tungkol sa balak ni Governor DeSantis na save, ang American Automobile. Malamang dito tayo pa uso. Upang mas mapanatili ang mga muscle cars na minamahal nating lahat. Salamat sa inyong pakikinig sa ating pagtalakay ng malungkot na balita sa araw na ito. Magkikita-kita tayo ulit sa susunod na episode ng ating My Dream Car. Keep the love for muscle cars alive, mga ka Maraming salamat po.